Good day mga kausam at sa mga kababayan kong Cagayanos. For today's video, magra-ride tayo sa Tuguegarao, Cagayan. Kaya samahan nyo ko hanggang sa dulo ng video dahil magba-bike shop tour tayo. Siguradong magugustuhan nyo dito dahil marami kayong pagpipilian. At kung bago ka pa lang sa channel na ito, please don't forget to hit the like button and subscribe to my channel dahil marami pa tayong i-upload na mga videos soon. Good morning! Nandito tayo ngayon sa RDF Bike Shop sa Bonifacio, Tuguegarao City, Cagayan. Pasukin natin yung sa loob. Okay guys, punta tayo sa mga bikes nila. Ito, may available sa kanila ang Giant Talon. Nag-iisa lang ito sa RDF Bike Shop. Ayan, naka Shimano Tourney ang RD. And Maxxis Icon 29 by 2.20. And naka 2 by. Ayan, naka Tektro yung hydraulic brakes and Shimano yung shifters. Suntour naman ang kanyang fork. So guys, kung naghahanap kayo ng Giant Talon na 29er, punta na kayo dito sa RDF Bike Shop sa Tuguegarao. Kunin nyo na to dahil nag-iisa lang to. Available din dito ang Spanker. Available dito ang Colt Odyssey 29er. Ito namang black ay Wake X7. Available ang Viper. Available din ang Rider. Meron din silang Pro Max. Available din dito ang Pinewood, katabi nung kulay yellow na Colt. Available dito ang Pro Max na MTB. Meron silang kulay glossy black tsaka glossy na blue. Yung mga katabi ng Pro Max ay same lang din yung mga bike na nasa harapan. Punta naman tayo sa mga road bike. Available dito ang Pro Max. Available din ang Spanker. Meron silang Pro Max na kulay blue. Meron din silang Spanker na kulay blue. So guys, kung naghahanap kayo ng mga road bike, punta na kayo dito sa RDF Bike Shop. So yan guys, napakadaming pagpipilian ng mga bike dito. At siguradong mahanap nyo yung bike na gusto nyong bilhin. Punta rin tayo sa mga rim sets nila. Ayan, ang daming pagpipilian.
At kung naghahanap kayo ng Jore XT na rim, available din dito. Kung naghahanap din kayo ng DT Swiss, available din dito sa RDF Bike Shop. Punta naman tayo sa mga frames. Available dito ang Merida, color glossy red at glossy dark gray. Dito ay available din ang Mountain Peak Everest 1 27.5. Meron din dito ang Speed 1. Ngayon, punta naman tayo sa mga parts and accessories. Dito ay available ang mga rotors, disc brake mount caliper adapters, handlebar grips, mga battle cage, dito ay available ang brake pads, quick release gear, hand pump, saddle bag, mga water bottles, dito ay available ang mga jersey, available ang mga helmet, meron silang mga Arnox and other branded helmets. Hi! Ano pangalan mo? Ha? Pia? Hi, Pia! So yun guys, no, meron tayong napaka-cute na VIP guest, si Pia. Okay guys, dito ay available naman ang mga cleats shoes. Meron ditong Shimano and other branded. Meron din ditong mga inner tubes na may iba't ibang brand. Meron din silang mga bottom brackets, mga headset, mga chain lubricant. Available din ang mga mineral oil for hydraulic brakes. Meron silang mga cogs. Meron din mga chains. Ayan guys, sobrang daming pagpipilian dito. Kung naghahanap din kayo ng mga tires, meron din dito. Meron din mga handlebars na swak sa mga panlasa nyo. Kung naghahanap din kayo ng mga fork, mga air fork or coil type fork, huwag kayo mag-aalala guys dahil available din dito. Available ang mga tail lights, mga hubs and mga shifters are also available here. In this part naman ay available ang mga seat posts and iba't ibang design ng mga saddle.
Kung gusto nyo naman mag-upgrade ng mga stem, available din dito. Available ang mga pedals. Available din ang mga shades kung sensitive kayo sa araw. At sobrang dami pa ang pagpipilian. Kaya saan ka pa? Bisita ka na dito sa RDF Bike Shop sa Bonifacio, Tuguegarao City, Cagayan. Road bike niyo po? Yes, for the road bike. Yes, for the road. Po. It's for feather, sir. 55. 55 po yan. Anong size po yan, ma'am? Ano? Anong size po? 20. 10 Small. small po. Okay. Tapos yung ano, ma'am, size 4 na MTB. And, wait lang. Ito na. Dito po. Ito na lang, sir. Magsabi mo. Sige po. Magkano po yung MTB ko yan? S4? 29.8 po. Anong size po nung kuya? Small po ano. Parang ilang stock po meron kayo kuya? Na ganyan o? Yun lang. Tapos yun. Makatanggap po kayo ng ano ma'am? Ng home credit po? Yes. Ilang percent po yung down payment niyo ma'am? Depende sa agent, sir. Sila yung magkaka. Depende po yun. Pero ilang months po yung babayaran mo? May charge ka po dun, sir. 9 months or 12 months lang. Guys, kung gusto nyo mag-avail ng home credit, available dito ang home credit. Pwedeng 9 months to 12 months ang hulugan. Ano po ang pangalan niyo ma'am? Marjorie. Marjorie. Baka meron po kayong shoutout ma'am. Shoutout wala po. Wala po. Sige po. Sige po. Bye-bye. Salamat po. Ito na guys, yung pinaka nagustuhan ko dito sa RDF Bike Shop, ang Kespor Stork Feather D 2.0. Ito ay super light alloy frame, naka ICR na. Ito guys ay road bike, naka Shimano 105 ang STI. Ang price nito guys ay 55,000. And last but not the least, ang Kespor na MTB, Kespor Rubicon 3.0 Pro. Ito ay alloy frame. Size small at naka ICR. Tektro hydraulic brakes. Regent ang handlebar niya. Ito ay naka-SRAM NX ang shifter. Ang price nito ay 29,800 pesos. Naka-SRAM NX na rin ang RD niya, 11 speed.
Naka Shuam NX na Halotech. Radiant din ang kanyang headset. Naka RockShox ang kanyang fork with manual lockout. San ka pa? Sulit ang bike na to. So ayan guys, bisita na kayo dito sa RDF Bike Shop. Matatagpuan dito sa Bonifacio, Tuguegarao City, Cagayan. Kung naghahanap kayo ng mga bike, maraming pagpipilian dito. Siguradong magsasawa kayo sa sobrang dami ng mga benta nila. Meron din silang branch sa Kawayan, Isabela. Magba-bike shop tour din tayo doon, kaya abangan nyo guys. Kaya mag-subscribe ka na, kausam, para lagi kang updated sa mga videos ko.